Unboxing 101. Charan! So, my first Korean baby from Dessert Beauties. Thank you po. Ayan. So, ang ganda ng pagkakapak. Malinis po. Ay, nakatape pa. So, as you can see, dry po yung box. Hindi po basa. Kaya po yung mga sa Facebook. So, ito na. Dun, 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 dun. Medyo dry po yung outer lips niya, pero okay lang. At least hindi lusaw. Ayan. So, rest muna siya ngayon hanggang pag-uwi ko ng bahay. Then, re-repat ko po siya. Ayan. So, these are the lips na tinanggal ko kay Dark Eyes. I don't know if mabubuhay pa sila, pero I will try to propagate this. Baka naman magmilagro. Okay pa naman eh. Ay, hindi siya kita. Pero, we'll try. Who knows? Baka magmilagro din. Kasi yun nga, diba? Ano, sayang. Pwede pa yan. Ayan, medyo okay naman kasi yung pagkakatanggal sa kanya. So, hi guys! Ito na siya, my Dark Eyes. Ayan, pinat ko na siya. Nakapag-rest na naman siya kanina. So, inopen ko na siya kanina sa office. Pagkakuha ko ng box sa LBC. Ayan. So, at least, may chance pa talaga siya. Hindi siya lusaw. Kahit na 11 days siyang nasa box. Ayan. So, shout out sa Desert Beauties for this baby. Ayan. So, diba, kapag mag-order ako ulit next time, medyo hindi na ako mag-worry masyado. Since alam ko na okay yung pagkakapak nila sa mga babies. Ayan. So, here are some of my baby. Ewan ko kung makita. Madilim kasi. Ayan siya. So, this is my blue rose. So, nakapat na siya for 2 days. 2 days ago, niripat ko siya. Ayan. And also that one. Ghosty ata yan eh. Or moonstone. I don't know. And then, this one. Nag-yellow siya. Hindi ko alam kung anong name niya. Pero, nung binili ko siya, is closed, naka-close siya eh. Papakita ko mamaya kung ano yung mukha niya. Before ko siya niripat. And may black prints. Ayan. Medyo bungi-bungi siya. Kasi may mga fungus. Kaya, tinanggal ko yung leaves. So, ayan. Yan ang mga bakong potted babies ko. Ganda nila. And then, my Dark Eyes. Hello, Dark Eyes. So, ayan po.